po sa inyo mga ka-YouTube. Ang video pong ito ay part 4 ng aking kitchen renovation kung saan natapos na po namin ipagawa itong aming cabinet. Sa wakas natapos na po siya, almost 98% na siyang done. May mga konti na lang po akong aayusin. Finish na siya. Humihingi nga po pala ako sa inyo ng paumanhin kasi sa mga una kong video nasabi ko na ako ang gagawa ng aming kitchen cabinet. Pero hindi ko na po kinaya kasi sa dami ng aking ginagawa, inaasikaso. Anyway, maganda naman po ang naging resulta. At sa palagay ko, sulit naman yung pagkakapagawa ko. Dito po kami sa Kabuyaw, ang pinagpagawaan ko po ay Kokoy Woodcraft. Magaling po siyang gumawa at kasundo ko siya. Iisa ang wavelength namin. Okay siya, moderno yung mga alam niya. Kumbaga, iisa-isip namin sa modelong gusto namin, kaya nagkasundo kami. Kaya nag-decide ako sa kanya na ipagawa ang aming cabinet. Yung po pala kasing mga una kong pinag-canvasan, hindi ko po kasi nakasundo kasi medyo luma po yung mga modelong alam nila eh. Siyempre po, kahit paano naman, naintindihan naman natin yung magaganda tsaka medyo akma na sa panahon natin. Actually, dalawang pagawaan yung kinausap ko na hindi ko itinuloy kasi hindi ko gusto yung mga idea nila. Tsaka, ang hirap kasi pagka ang kausap mo, ini-insist yung kalila. Ikaw nga nagpapagawa alam mo yung gusto mo, tapos hindi nila susundin. Paano yun? Sa atin yan di ba? Tayo gagamit yan Tapos yung idea nila, pipilit nila. Wag na lang. Sa inyo naman po, kung sakasakali at magpagawa rin kayo, kailangan yung tiwala nyo nandoon sa pagpapagawa nyo. Kasi kung wala ka lang din tiwala ro sa pagpapagawaan mo, hindi rin maganda, no? Di ba? So, ayun po. Sa video pong ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano ito ginawa. Ang ginamit po pala namin dito ay plyboard. Pagbili naman po ng plyboard, dapat po yung local lang ang bibili natin. Huwag po yung mga made in China. Kasi ayon na rin po sa mga review, hindi magandang gamitin ng mga made in China. Medyo may halo yung loob. Hindi po katulad ng local. Talagang yung loob ng plyboard, maayos siya. Kaya kung hindi lang din kayo gagamit ng marine at madesisyonan nyo na gumamit ng plyboard, ang bilhin nyo po ay yung local made. Kung marine naman po, di mas okay. Dito po kasi sa amin, mas okay na sa akin yung plyboard. Medyo budget friendly pa. Acrylic paint po yung ginamit namin dito. Ginamit pala niya. Kaya kung makikita nyo po, parang ang kinis. Wala rin naman halos pinagkaiba ro sa mga talagang mga mamahaling cabinet. Compare po talaga ron, sobrang laki na natipid ko. Ang halaga po, ayan, i-reveal ko na po sa inyo. Ang halaga po nito ay inabot lang siya ng 30,000. Pero kung sa mga malaking pagawaan nyo po siya papagawa, nagre-range po yan talaga ng 200,000 to 250. Pero siyempre po, yung mga materials naman din nila naman doon, class A. Kaya naman di siguro umabot ng ganong kalaki. Pero sa 30K po, gano'n na lang po ba yun? Halaga ng cellphone lang naman, di ba? Kaya, tapos makagawa ka ng ganitong cabinet, makagamit ka ng ganitong ayos na cabinet sa halagang 30,000, panalong-panalo. Sa kanya po kasi, ang halaga talagang binayaran ko sa kanya ay 27,500. Pero yung handle, ako na po kasi bumili niyan. Ako na namili sa will ko hindi po ng handle. Pero inabot din siya ng 2,000 mahigit. Kaya po, almost 30,000 talaga yung nagastos ko. I-timelapse ko na lang po uli yung proseso.